1, 2, 3, come on! Come on, come on. Yung una, bumalang sa namumuno at nakakataas. Presidente tsaka vice mo. Ayon sa ating alituntunin, bumalang sa namumuno at nakakataas. Sinong nakakataas sa atin? Ha? Yung mga higher ranking, dapat natin galangin. Video. Magalangan tayo kahit sa mababa, lower rank. Kailangan galangin natin bilang isang pagsadong guardian. Pare, ako, nakita nyo Wala po, Dara. Okay naman po, Dara. Bali, at choco po kay ni Kai, bulak, minalin po. At choco po kay bulak, minalin po. ayun yung pag-aalam Apo, Dara, apo. isang magkakapatid bilang isang Apo, sige po. Salamat po, Dara. May mingat kayo rin po. kahit sino ba yan. Basta nakita nyo, guardian sila, hindi lamang lawi. Iba, ano sila? Bro, video to ah. Galangin. Video yan, video. Kasi guardian din yan sila. No? Hindi lang yan sa lawi. Okay. Kahit saan kayo mapatpat, kahit saan dako sa Pilipinas, mayroong guardian. No? Number Bro. 2, iwasan Under. ang sobrang pag-inom Nakabukol kayo ng muna alak city. na maaari maging sinti na sanhin ang iyong buhay. Pwedeng uminom ng alak, pero wala kayong karapatan na malasing. No? Sino bang uminom dito? Ako sir, nagbiruan. Ayan, Duruan. Droga. Inom ako pero ako lang mag-isa. Droga. Wala ako niyan. Wala siya po. Yan, very good. Iwasan natin ang sobrang pag-inom na magiging minsa sa ating buhay. Igagalang natin ang ating mga tatak bilang isang guardian. Nakakahiya naman siguro, guardians tayo, tapos tayo yung nangunguna sa inuman. Tayo yung nangunguna sa kalukuhan. Ipagbawal natin yan sa ating samahan bilang isang guardians brotherhood. Number 3, iwasan ang pagtatalo at sobrang biruan na maaaring maging sindi ng inyong hindi pagkakaunawaan. Yung sobrang biruan na ba? Like tayo. Hello. Hangga't iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang iwanan sa tropang guardians. Ito ang tropang guardians, ito ang tropa ko. Hangga't iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang iwanan sa tropang guardians. Aming ipaglalaban kung ano ang tama. Yan ang aming kapatiran, kalaban ng masama. Matatag ang aming samahan mula pa noon, at mas lalo tumatag sa bagong henerasyon. Laging nakasuporta sa maganda layunin ang pagkakaisa, lalo pang pagtitibayin, lalong pagsisikapin, lalong palalawakin upang lubos na makatulong sa bayan natin. Mga maginoo at nagkakaisa, katuwang ng Pilipino at ng bawat isa. Magigiting matapat tagapagtanggol ng bansa at sa ating mga pamilya. Di nagpabaya para sa bayan kapwa-tao at sa ating kapatiran, bantay ng katahimikan dito sa ating lipunan. Kaya huwag kalimutan nating ama sa itaas. Sa lahat ng guardian siya ang nagbibigay lakas. Ito ang tropang guardians, ito ang tropa ko. Hangga't iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang iwanan sa tropang guardians. Ito ang tropang guardians, ito ang tropa ko. Hangga't iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang
aming samahan. Walang